Totoo po ba na masamang bilhin ng abukado ng hinog? Bakit naman kaya? Ano kaya yung dahilan? Yun ang gusto kong pag-usapan natin sa mixin nating agri kwentuhan na ito. Okay, simula simulan na po natin mga kagri ang ating pong discussion. Ano po? Simple simple lang po ang logic. Noon po ako nagtitinda, nagtinda kami sa palengke. Kahit anong prutas, saging, yung basta nahi na, na Ang tendency po, kaya nakikita niyo sa video itong hinog na abukado na video natin sa Happy Valley. naki po tayo. Pipindot po yung simula, Customer A. Sasabihin ay matigas pa kahit dilaw na o sa abukado ay pula na o violet na. Pipindot din si Customer B. Sasabihin ay matigas pa. Pipindot tuli si customer C. Yan. Matigas pa. Pipindot puli si customer D. Matigas pa. Huling pipindot si customer E. Ang sabi naman ni customer E, bulok na. <laughs> Kaka iiyak na lang halos mapayak na yung magtitinda kasi halos 1 to 10% nung paninda niya hindi na mabili kasi bulbog na remember po simple lang po yung logic ano po kapag ka, hindi naman po actually masama ang pagbili ng hinog kung malapit lang po ang bahay ninyo at kung ang pinanggalingan niyang produkto ay galing lang sa malapit pagkakatulad namin galing sa bundok sa traveling pa lang 'yan nagbulbog na po 'yan pag kinain niya binuksan mapapansin niyo may tabsing yung medyo kulasim na alasa yun po ay indikasyon na yun ay hindi bulok yun ay indikasyon na yun ay nabulbog na sa handling sa processing noong sa pagta-travel traveling na uh, pag, uh, ano pag mabyahe uh, ito po ay maraming dinadaanan sa pagsasakay sa tricycle sa kalimitan tricycle, matigtig po yan lalo sa paglalagay sa cage sa mga sa, sa uh, lalagyan, mga kaing kaing yung lalagyan yan, eh, pa lang may bulbog na yan proper packaging may tama na yan At kaya maganda po talaga kung bibili po kayo ay manibalang pa lang yung medyo may hinog hinog na kaunti madali lang naman po mahinog ang avocado 3 to 7 days hinog na po yan problema lang kapag ka nagmamadali kang gusto mo agad ay makain. Minsan naman pag nabili mo ng maniba lang, mapait yun eh, pag pinilit mo. May tamang panahon po yan. Ikangan nga sa yung kasabihan, sa lahat ng bagay may tamang panahon. Yun po yun. At higit sa lahat po, pag kayo ay bumibili po ng ano, mapapahiya kayo eh, pag regalo nyo yan, Kasi nga may sasabihin nagbigay pa si Kumari bulok. Yun po ang dahilan kaya hindi ko pinapayo na bumili po kayo ng hinug na abukado pagka pinatungan nyo yung ibang produkto mabubulbog yan sa inyong basket madidismayak po kayo pag lamutak may mga taong ayaw kumain ng lamutak na niyan katulad ko ayaw ko ng gusto ayaw ko gusto ko yung medyo ano pa patigas tigas pagdating pagbukas may talagang parang press at hindi ko po gusto yung hinahalo. pero yung mga gusto nung hinahalo ay okay lang yung nilalagay sa kape hindi rin po maganda yun eh dahil may alam ko naniniwala ako may tabsing na rin po yun. Medyo kulasim na rin yung part na bulbog. So itatapon mo pa yun. Maraming mawawala po sa atin kapag ka ganoon. Yun lang po at sana may natutunan po kayo kung may alam pa po kayong dahilan kung bakit. Ang, kail ang, kailangan lang po ay maalam po kayong tumingin kasi baka amabili po ninyo ay green. Ano po green. tatanungin nyo kung anong hinog nito yung green. Ang palatandaan po talaga at yung isa pang disadvantage ito kapag ano nabili mo yung green, hiwalay yung ano pa hilaw pa at medyo mura pa, hindi siya mahihinog Kailangan alam mo yung sign na ito po ay hinog na. Yung manugol, maniba manibalang na talaga magulang at talagang 3 to 7 days ay mahihinog. Ang sign po talaga na yan ay magulang na nakalog, kalimitan nakalog, kumakalog at siyempre ilang araw lang kita mo namumula o nalambot na kung hindi man siya kumulog. May variety din na hindi nakalog. Kaya kailangan po, nakikita mo, within 3 days, after 3 days, makikita mo may indication na lumalambot or nag-iiba ang kulay ng ating nabiling avocado na hindi sa gayon tayo, hindi magalit talaga sa nagtinda. Ano po. At yan po ay may bilang ng araw, hindi ko lang alam, almost pag kami na hindi po yan pinipitas ng sabay-sabay, selective picking din po yan kalimitan ng pinipitas dyan yung nasa laylayan, yun yung unang nahihinog. Yung po yung alam mga expert. Although nakikita ko lang sa tatay ko, ganun yung ginagawa. Hindi niya pinipitas lahat dahil alam niya, mapapahiya sa customer. At isa pa po pala, kapag ka bumibili po kayo ng hilaw, mas mura po yung hilaw ng 10 pesos. Ang, ganda, ang mahal po ngayon ng avocado, 40 pesos to 60 pesos. 60 pesos, depende sa lugar, doon sa south sa amin, 60 pesos hilaw pa. So, so, yun is 70 to 80 pesos per kilo pag hinog. Sa amin naman, 40 pesos dito sa Victoria Del Fruit Basket o Parental Mindoro nga po kami. 40 pesos hinog na po yun. 30 pesos hilaw. So, nakakatipid po tayo kapag hilaw ang atin bibilhin. Yun nga lang, mag ka ng ilang araw. Kung hindi ka naman mahinipin, ay eh, highly recommend hilaw ang iyong bilhin ligtas ka pa naka, lalo ngayon para paraan po ang buhay kailangan magtipid po tayo yun lang po maraming salamat kung may alam po po kayong dahilan kung bakit po masama ang hinugbilhin ay comment nyo po below huwag po kayong alam nyo naman precious ang comment sa ating mga vlogger maraming salamat Ito po muli nyo kagri ko yung na pang samantala ng papalala upang makamit po ang totoong kaularan sa buhay kailangan po natin tamang kalaman subalit so, kung walang karunungan bali wala po ang ating kasipagan see you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines.